Yes, on flight 5J404. Please be advised of your final boarding gate assignment sa boarding gate 1348 downstairs. Requesting all departing Lawag Paulias on flight 5J13. Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the... Welcome back to Puerto. The last time we were here Is when was after our wedding. year 2020. After the wedding. Hindi ko na po babanggit yung pangalan. Ah, yeah. Carlos, John Jessael, and John Nathaniel. Ano yun? Ha? Ay! Kukuha na. Ay! May ibang kayo sa harapan eh. Dito tayo, love. Sa front, love. May bag. Bag. Ha? May bag. Ay, hindi po. Ano po yan? May kilo. Ah, okay. We're here in Puerto Princesa! Yeah! Uy, asukal na lang bulak. Uy, ha? Sino yan dito? 3-1 lang. Oh my God! May mga photobomber sa likod. Tutorial na talaga yun, ha? Yan. Kapag wala pa mo yung bato, ano na? Ang tawag po naman dito. Saman? Pag-uwis na picture daw mo. Picture tayo. Well, Ano yung mga behind the scenes? at nung i-vlog ni. Talaga ako na babe. Parang wala sa Philippines, babe. Dagan. Ito bang diri? Parang wala sa Philippines. Magwapo lagi ang background. Ako daw. So, okay, mura mag-Amerikana. So, what can you say so far? I'm not feeling well You're not feeling well. Why? because You've been having a what? I think it's a diarrhea already. Because You've been going to the toilet for how many Since- times already? 6 times. since 4 in the morning, so it's like 2 plus pag 3 plus pagligo 4, and then pag magkaon 5, and then dito sa 6 ka 7 na to. Ah, sorry. Anyways, so
We're going now. Here, it's very nice. We're going to the zip line. They said it's the longest zip line here in Palawan, so we're gonna find out later on. We're gonna ride in pair, so woo. This says this way to Sabang zip line. This is Sabang. Okay na, effective ang Diatab. So thank you so much sa ato ang sponsor, no? Kay kuyaw kayo ang ato ang zip line, ang ato ang tambal kay effective ba. Kana loperamide. Okay guys, so tamang akyat lang. Ay man sila. Pag mas taas imong gisaka, mas nindot pud mo ning imong experience sa zipline. Na man na. Woo! Jen, kaya pa? Easy lang, easy. Your legs. I'm gonna thank you later on. Woo! Sorry. Ako na kami mga ilong na rin ba? Ma'am sir, relax lang po tayo. Ma'am sir, kapag yan. Maaari po tayo magpahinga, hindi po wala pong bayad. Yan ang maganda balita. So marami pong mga unggoy dito, no, mga kapamilya ko. So May tatlong unggoy na maakyat. Uy, tambubuan. Yeah, it's not tambubuan. Hala, unggoy to raw, unggoy. Tro. Nan. Ay, tidluas. Ah. Dito, maputol yung kamot. Ay, di na sila magkuhan og kapamilya. Dito sa Sabing Komando, katapit ko ako. Ana ah? Nagaday sila doon. Kuyawan ah. Wild ba? Ay na lang. Balik. Hapit naman siguro kay taas naman ta. Oh. Ay vlog. Ready na. Nakapagod no? Ay, grabe! Nabawasan kami ng mga... Grabe nga eh. Ano, paano yung sandal? Ay! Ay, ginasuot dahil ni. For the charge. First time mo, Jen? Oo. Upo sir. Upo. Ganda. Sakit gid sa kuan. Legs. Wow, mo po kita na. Sir, limbak mo na kayo, sir. Limbak. Opo, man. Limbak. Wait lang, sakit sa balat. Yan. Ma'am, taas yung panyo, ma'am. Ay, yung paa nyo po. Ipat mo nyo kayo, sir. Kabila. Sir, alalayan yung paa nyo, sir. Yung kamay niya. Ready? Wow. Chef! Sir, yung mukha nyo, sir, huwag nyo gigit na. Sa gilid lang. Gilid lang.
Woohoo! Yay! Grabe! Relax, bitaw mo. Relax lang. Dito na kayo sa landing, ma'am. Yan. Oh, hawak. Ayan, okay, okay. Pag kayo bibitaw, mama. Oh. Ay, wait. Okay lang, okay lang. Ay. Ah. Woo! Sabi. Woo! Babe, Thank you. how was the experience? Bigyan sila kung mga ano. Thank you po. Medyo nakakatakot. Medyo kusog gamay. How was the experience, guys? Masaya. Masaya. Pwede mo umusta. Nakapagod lang sa kano. Medyo masakit lang sa balat. Okay, andun tayo. Pag-feel ako ba, kapangurog na to si Jess ba? Nindot, nindot. Sa balita, kulba? Kulba! Lamahati! Sa balita, kulba? Halos ka to nga, sigsagit lagi! Oh, kasagit. Oh. Gotong na niya. Jess, kailangan nyo pang mag-extra rice. Hindi ulang sa rice.